lang sa ugat at konting alamang. Ang sekreto kasi dito sa mga pagluto ng gabi. Kailangan huwag mong titipirin sa gabi. Basta pag magagata ka ng unang ulit, hindi mo gabi. Sekreto dyan, huwag mong titipirin sa gabi. Kahit konti, kahit yung malaking yung malaki yun. Wala naman malaki, dalawang maliit. Kasi kung mas kargado ka sa dami, sigurado, masarap na. Tsaka sulit pa yung pagluto mo naman. Kaya ako pag nagluluto ako, talagang dito niya ako ng gata. Kasi nagluluto ka lang, sasarap pa nila. Mas masarap yung pagkain. Talagang hindi bitin sa lasa ng gata. Kailan ako magluluto ng gata. Yan. Ano na siya, medyo kunti lang pinapahupa na natin kasi ilalagay natin yung pangalawang ano. Yung tinabi natin isang gato. Saka din natin lalagyan ng ano yan. Saka din natin lalagyan ng ano yan, sardinas. Saka alam mo. Ay, so, ito bang paano lang ito? Ito yung niluto ni nanay na tinanong. Yan naman. Kita ba? Ilalagay ko lang ito kasi ito ay pampalasa yan sa gulay. Tapos nalagay ko lang sa sardinas. Hindi na ako naglagay ng ano ng dili sana. Pero masarap din din. Lalo na kung may mga taba. Lalagyan ko din. Kaso problema, yung anak ko nakain ito. Sarap na sarap sa gabi. Kaso problema dyan ay hindi siya nakakain pag may sili. Kaya hindi ako maglalagay ng sili. Kumbaga pagkakain na ako. Saka na lang ako maglalagay ng sa mangkok ko ng ano. Saka ko na lang pipisaan ng sili. Lalagyan natin yung pinay. Uling. Malakas ang ano. Maganda yung uling na nabili namin. Galing ano pa ito, mauban. Talagang ano. Niligab-yap. Malakas ng ano. Maganda eh. Kasi may mga uling kasi na ano eh. Hirap pa apuyin. Tapos hindi masyadong maganda ang baga. Mga ganong uling. Kaya isang mesa nakabili ako. Hirap ako magpa-apoy. Ang bagal pa. Pero ito ayos. Talaga magandang kahoy yung inuuling nito. Pahibasin lang natin. Pag maglalagay po tayo ng ano, ng pangalawang gata, yung huli na, yung tawag sa amin, yung tawag sa Bicol, ay liputok yun eh. Yung ba yun sa ano, hatok, hindi ko alam kung anong tawag yun sa Tagalog. Maglalagay po kayo sa kahit anong klase na ulam na ginagataan nyo, pahibasin nyo muna. Hindi wala na yung ano, wala na yung sabaw na tubig. Sa kanya ilalagay yung ano, huling gata. Kasi pag mayroon pa po yun, kasi pag mayroon pa po yung ano, kunting tirang diba, ay medyo hindi siya ano eh, maghahalo siya dun sana. Mas maigi sana yung paghibas na, saka mo ilalagay yung huling gata. Ayan, malapit na rin ito mga idol. Ano, ayan, malapit na kunti na lang maghihibas na ito. Kukunin na natin yung mga sangkap na ilalagay natin.
Tsaka ano, yung paglagay naman ng ano, dito kasi, nilalagyan nila ng luya. Kaya ako naman ay nilagyan ko na rin kasi iba-iba naman kasi yung ano, yung style ng pagluluto sa ibang lugar. Sa ano, yan sa amin, sa Bicol. Hindi naman sa amin nilalagyan ng luya yung pagluto ng gabi. Pero nasa iyo naman yun. Choice mo rin kung lagyan mo o hindi. Kung gusto mo. Bagay, iba-iba tayong ano, style ng pagluluto. Sa amin, wala luya. Dito. Minsan nga, nilalagay pa nila ng suka para lang matagal na panis. Pero sa amin, hindi talaga puro gata. Pagkargado kasi ng gata yan at saka naglalagay. Matagal yan na panis. Dito, nilalagay ng suka para daw ay matagal na panis. Yun ang sekreto ng nila dito sa amin. Pagluto nila dito ng gabi. Pwede naman kahit hindi mo lagyan. Basta, kanya-kanya naman tayong ano, style na pagluluto. Ayun na natin malapit na rin makita. Yun yung yung ganda natin yung karito. Buksan nataan yung mga sardinas. Yung sardinas lang. Kasi kaunti lang naman itong niluto mo. Dati nagtitinda ko nito. Nagluluto ako. Pinabibinta ko dyan sa pundara. Ula. Mega. Baka naman. Mega. Meron ako dyan. Talagang kagandahan na magluto mga idol sa di uling. Sa uling. Ano lalo pag nagpapalambot ka. Nagpapalambot ka ng luto. Sa uling yung the best kaysa sa kanin. Kasi dito sa ako naman, ano talaga siya. Alam mo papalambot mo siya ng maigi. Na hindi na ano, malambot pero hindi kalas-kalas na sa loob. Lalagyan natin. Mamaya natin titimplahan niya pag nalagyan natin. Isang ito, isang nyug na malaki mga idol. So, ito yung huling gata natin. Ito yung finish na ilalagay natin dyan. So, lulutuin naman natin yun sa ano, maluto itong pa-subscribe nyo rin ako mga idol dun sa ano, Facebook page ko na Uragon TV at saka sa YouTube ko naman Uragon TV Vlog. Subscribe and share po like at saka papalo na rin po dun sa Facebook page ko. Malapit na may basta-basta oh. Basta. Malapit lang, basta. Yun lang.
sibuyas ngayon, kaya maliliit lang sibuyas namin yun. Napakamahal. Nakakaunti. Tipid-tipid tayo sibuyas. Napakamahal. Dati, napakamura lang. 25 lang ang kilo. Mga idol, lalagyan na natin yung ano, kasi basta. Lalagyan na natin yung gata. Ayun. Yung huling gata. Yan. Lulutuin na natin yan sa ano. Siguro ito mga 30 minutes pa. Good na ito. Kasi nalagay na natin 30 minutes bago maluto o 45 minutes. Shareable na ito. Nalagay natin sa sardinas. Sabay na kasi ito sa ano eh. Ngayon, sayang ng lasa. Ngayon, lalagyan nyo ng ano, yung sabaw nyo, di ba may sabaw-sabaw yung mata. Pasok po dito. Kasi sayang pa ng lasa ng sardinas. Tsaka lalagyan na rin natin yung alamang. Sarap na ito mga idol. Lalagyan na rin natin na